What's up mga ka-G? So, nandito na naman tayo. Meron tayong second unboxing na gagawin. No? So, may binili ako ulit na regalo. But anyway, actually, matagal ko nang gustong bilhin talaga to. Or matagal ko nang pinaplano. Kasi nga, wala talaga akong action cam. So hinihiram ko lang talaga yung ginagamit ko sa bike vlogging ko. So ito siya. So yung GoPro Hero 4. So hiniram ko lang ito kay Leslie. So maraming salamat pala kay Leslie. So maraming salamat at nagamit ko to sa bike vlogging nung nag-start akong mag-video ng mga bike ko, ng cooking, baking, no. So although sa bike ko lang talaga siya madalas gamitin. Sa cooking and vlogging usually mobile phone lang yung ginagamit ko, no. So ayun, no. Medyo na-trigger lang talaga ako na bumili na dahil nung nagkaibigan kami last week, medyo hassle talaga siya, no. Biglang sumama yung panahon, umulan, labas-pasok ako nung itong GoPro kasi hindi siya waterproof, hindi siya naka-waterproof na case, kaya hindi ko siya pwedeng hayaan na magbasa. So talagang tinatago ko siya, nilalagay ko pa siya sa plastic. So ayun, no. Siguro nag-trigger din yun na siguro it's about time since I've been doing this bike vlogging, no, for months already, and it's about time for me to upgrade or to have my own action cam. So I'll be unboxing my first action cam. Again, shout out to Leslie. Maraming salamat. So maraming marami na tong nadaanan na mga ruta ng bike ko, no. Napakapunta na to ng Amadeo, Tagaytay, Batangas, Cavite, even Tarlac nung nag-Odax kami, Odax 200. So mahabang parang Antipolo, Rizal, marami na tong napuntahan. So maraming salamat dito sa GoPro na to, but maganda pa rin siya, no. So yun, ito na ang ating so may nakita ako na na action cam. So maraming salamat pala kay Henry's cameras. Sobrang bilis ng order, no. I ordered siguro Saturday and Sunday na deliver na agad nila. And also maganda rin yung promo. For the price of the cam, meron ng freebies, no. Yung freebies niya is the GoPro battery and a 32 gig na SD card, no. So yan. So ito siya. Excited. So unbox na natin siya, no. Wala akong gagawing review, no. So all unboxing. Sobrang excited na ako. Actually, 1 week na to, naghihintay lang talaga ako ng timing ng pag-unbox kasi nung nag-order ako nito, nag-order na rin ako ng mga accessories, no. So yung mga pwede kong magamit during my bike vlogging, no. So yan. Kaso matagal pa yung mga in-order ko, kaya Sabado na bukas magra-ride ulit. So inisip ko mag-unbox na ako para magamit ko na siya. So yan siya. So although hindi na siya unboxing kasi naka-paper bag lang siya, pero so far in terms of the maganda yung pag-deliver, and in fact, no, kapayin ko siya, naka-bubble wrap siya sa loob. So ito na siya. Very naman, maganda yung seal nung may fragile nakalagay, so talagang iingatan ng mga courier. And
naka-ano siya, naka-seal talaga siya, naka-stapler pa nga eh. Yan. So, of course, yung receipt nandito. So, yan. Tchaday! So, yan. Hindi pa rin kita kung ano, no? So, yan, naka-bubble wrap siya. And, sobrang ganda nung pagka-package. Ano siya, makapal yung, yung bubble wrap. So, let's see. And also, medyo yun sa GoPro Hero 4 ko, no, na ginagamit ko, no, is medyo may mga konting na rin, problems kasi minsan nag-SD card error. So, I think dun sa ibang videos ko na mention ko na may mga SD card error ako na experience, kaya may mga part nung ride na hindi ko na record yung video, no? So, yan. So, hopefully hindi mangyari dito ngayon to, no? And then also, isa pang na-experience ko dun sa GoPro Hero 4, yung stabilization, hindi siya ganun ka smooth, no? So, hopefully itong nabili ko na bago ma-address yung mga issues ko noon before. So, yan. Ano pa ba ang experience ko? But so far, no, yung GoPro Hero 4 is very much usable pa rin siya, no? Kahit sabihin mong old model na siya, maganda pa rin ang recording niya, no? May 1080p, I think may 4K pa siya, no? So, and then yung frames per second niya mataas din, 30 frames per second po yata yun. So, ano pa ba? But, ayun, maganda pa rin siya, no? Malinaw. So, talagang nag-ano lang tayo. Yan, as mentioned, meron siyang free na 32 gig na SanDisk na micro SD card. So, ayan. Yung battery actually, the day actually na nag-order ako, naka-receive agad ako ng message kay Henry's Cameras, no, na madidelay yung battery, yung extra battery. So, buti na lang na inform din ako agad. At least hindi ko expect dun sa delivery. So, yan. So, ito na siya. Yung binili ko. Tada! It's a GoPro Hero 10. No? So, ito yung latest na GoPro. Hindi ko alam, baka meron pang susunod. Medyo mabilis yung nila, no? Yung pag-release nila ng mga models, but I think this is the latest one. Again, dun sa na-address, no, yung na-issue ko nun sa previous na GoPro is the stabilization. This one is already the yung hyper smooth na 4.0. So, I think nakita ko sa mga videos talagang kahit ganun-ganunin mo, hindi masyadong hindi talaga siya maalog o hindi siya nakakahilo. So, I think for the ride, very perfect po to, no, sa during the ride na so yan. So, also yung sa ulan, no, yung sa rain, ma-address na rin niya yung concern ko na yan kasi hindi ko na siya itatago kasi waterproof siya. If I'm not mistaken, pwede siya up to 30 meters if I'm not mistaken underwater ata. Yeah, 33 feet pala, 10 meters, no, 33 feet. So yun, perfect din po. So kung ulan, walang problema. At the same time, I think there's one video no, nagkaibigan kami na nagpapile yung tubig dun sa lens. You need to wipe it out para mag-clear, no? So ito meron siyang yung lens niya nagre-repel yung water. So hindi magsi-stay yung water dun sa lens niya, no? But
Yun. So yun yung isa sa nagustuhan ko rin dito sa ano na to, Hero 10. Very nice. Yan. Wait. Paano ba yan na to? Ayokong sirain yung box eh. But no choice. I think no choice. We have to... Wala. No choice. Kailangan sirain yung box. Ay, hindi. Kailangan talaga sirain. So, actually, no, may casing na siya. Hard casing siya. No? But I think hindi naman siya maybe water resistant. Pero hindi siya waterproof. Nag-absorb. I think nag-absorb siya. So, inside is of course yung before you use it, kailangan may update na gagawin. So, yan. So, ang kasama sa kanya yung charging cable. Of course, yung battery. Ito yung default battery. No? So, may isa pa akong in-expect na battery na darating. And then, yung mga mounts, no? But in my case, ang ginawa ko is lahat ng mount ko all for Garmin na mount, no? So meron akong mount sa stem, meron akong mount sa saddle. Actually, naghahanap ako ng iba pang mounts. May mounts din ako na pwede sa ilalim ng computer, bike computer. So lahat easy access, no? Yung pwede mo siyang palipat-lipatin. So yun yung ginawa kong plan. I even saw na pwedeng i-strap sa helmet. Tapos Garmin mount din siya. So yun yung ginawa ko, no? Para at least hindi ka na palit ng mount. Lahat, lipat ka lang na lipat, pwede mo na siyang i-gamitin agad. So yan. But this one is still useful pa rin siya, no? So, yan. So meron siyang also yung itong screw para dun sa mount. And of course, the camera itself. Yan. So maganda yung casing niya, no? Very intact and solid, no? Hindi siya yung malambot. So kahit mabagsak mo siya ng konti, okay lang. Yan. So ito yung camera. Also, isa pang nagustuhan ko dito is yung blue na yung yung color nung logo. So very parang cute siya tignan. Yan. So tanggalin ko lang tong side. So merong protective na na sticker sa mga lens, no, front and back. So, yun. Siguro for the features ng camera, just check it out sa mga YouTube channels. I think they have all the reviews, all the details you need to know. Nice. So yun, excited na ako maggamit ito sa mga next rides ko. Yan. Bigger. Alright. So yun, I think that ends my unboxing video. So very excited to use this camera on my next ride. Hopefully tomorrow magamit ko na rin siya. So makikita nyo yung next video na yun and mako-compare nyo dun sa mga previous video na napapanood nyo, no? Again, for those who haven't subscribed yet, please subscribe to my channel and hope you like my videos and share it to your friends. Right? Stay safe and peace. Bye.